So ito yung signature ng BMW, ang kanyang asymmetrical headlights. Pag sinabing asymmetrical, meaning magkaiba ang kanyang left and right headlights, magkaiba ng shape. And syempre yung logo niya, dito lang nakalagay yung logo ng BMW sa sides, sa left and right side, the S1000R sticker. And ito yung sticker niya guys, ganda, nasa loob ng top coat, naka top coat ang kanyang sticker. Quick shifter up and down with auto blip. Two directional quick shifter with auto blip. And then ang kanyang braking system is a Brembo monoblock calipers. Yan yung isa sa pinaka the best na braking system para sa big bikes. Napakalakas guys ng kapit niyan. Kahit one finger, kaya mong pahintuin yung bike. Steel braided brake lines. Ito yung gusto ko dito eh. Stock niya naka steel braided brake lines. So yung red lining na to, red accent, kala mo sticker pero hindi. Kasama siya sa design, kasama siya sa paint. So everything in this bike is premium guys. Kaya ng rotor niya, ganda. You know, lightened disc rotor. Bukod sa meron siyang radiator, you know, meron siyang oil cooler. Of course, sa kabilang side ng engine cover, meron din siyang word na BMW. Dito sa fairing niya, meron din naka-engrave na S1000R. Maraming parts dito ang similar sa S1000RR. The LED taillight, same yan sa S1000RR. Pati mismo tong tail section and kung passenger seat, same din. Upuan, same din. Yung mugs niya, same din. Front and rear mugs. The aluminum chassis, same din. The tank, pati tong tank garnish. Sa rear naman, meron siyang Brembo caliper. So, sobrang daming feature nitong bike na to. Ang kanyang electronic suspension, isa sa magandang feature niya. Depende sa condition, road conditions. And pati ang kanyang front suspension, guys, electronic na rin eh, no? Makikita mo yung wire. Nakakonekta dito sa takip ng suspension. So, it's also electronic. So, ma-adjust mo siya with the push of a button. Ito. Pwede mong on-off yung ABS and the suspension. Pwede kang makapili kung road or dynamic pro. And syempre meron siyang cruise control. Ayan, ito yung on. Tapos pag set, push mo papunta sa'yo. And then reset, patras. Meron din siyang heated grips. Ayan ito guys, yung riding modes. So ito yung bike na napakaraming feature. Parang lahat na ng features nandito na guys. Ito yung taillight, ito yung signal light niya. Stock, maganda na yung signal light niya. LED na guys yung signal light niya. Ayan. Tsaka maliit na siya. So pag-usapan natin guys yung mga accessories. Meron tayong RNG tail tidy. Yung tail tidy na to, may lagayan na siya ng signal lights. Ayan. Kasi yung original niya, fender na nandito. So nilipat na yun dito yung signal light niya. Tsaka yung plate holder niya, maliit na lang. Para malinis tingnan. Kaya tiyawag na tail tidy. Akrapovic full system. Yan. So pag sinabing full system, included na yung headers. Yung headers niya, yung makikita mo dito. Makikita mo dito yung sa headers niya. The Akrapovic springs. May logo ng Akrapovic. Yung spring niya may rubber. And then, ito yung kanyang GP titanium
shorty, kaya maingay. Tapos meron pa siya ditong carbon fiber heat guard para sa sapatos, sa boots. Yan, meron siyang screen. RNG frame sliders. Ito, yan, safe na, para safe. So kailangan to para pag tumumba, may sasalo sa impact. Meron din tayo dito ang RNG na stem cover. Meron siyang RNG radiator guard. Yan, sobrang laki na radiator niya. And RNG oil cooler guard. Guys, meron na tong OEM na steering damper sa ilalim. So ito naman guys yung kanyang mga riding modes, yung mga functions niya. So ito, pag pinress mo to, kung button na to, nakapili ka kung DDC, meaning nun dynamic damping control. So meron siyang 2 functions. It's road and dynamic. So dito naman yung fuel gauge niya. Dito naman sa kabilang side, ang kanyang riding modes. So pag pinress mo tong nasa right handlebar, nakakapili ka kung dynamic pro, rain, road, and dynamic. So lagi na ako nasa dynamic pro kasi yun yung full power niya. Kanyang dynamic traction control, makakapili ka rin ng levels, pwedeng rain, road, or dynamic pro. Siyempre dynamic pro tayo, kanyang traction control. Ayun, rain and dynamic lang kanyang engine braking. So guys, demonstrate ko naman sa inyo kung gaano kataas yung seat height niya kapag sinakyan ng isang 5.5. Let's go. So, hindi siya ganun kataas guys para sa isang 1000cc big bike. As you can see, my toes, hindi siya sobrang tiptoe. Medyo nakatupi pa siya. And then, yung handlebar niya, wide. Tapos, medyo nakasubsob. Medyo sporty yung kanyang stance. Kaya, ayan, medyo naka-lean forward ako. Sporty siya. Okay, sound check na natin. Rev na natin, mainit na siya. Okay, so S1000R review. So guys, this is my ownership review of the S1000R. So masasabi ko dito sa naked bike na to, maganda siya kasi yung engine niya and chassis, halos lahat, yung aluminum gas tank niya, lahat galing sa S1000RR. So syempre pati yung tunog nung inline 4 engine meron siya. So yung power niya more than enough para sa spirited riding. Halos lahat na ng hanapin mo sa isang naked bike na 1000cc nasa kanya na. Meron siyang stability, automatic stability control. So maganda yun, nagamit ko yun nung may tumawid. Kapag matindi yung preno mo, automatic siya nagko-correct. Ganda. So lahat ng about sa kanya, quality wise, maganda siya. Very good yung quality. Ito talaga yung quality ng BMW. Performance, talagang nandun yung performance, oh. Race bike performance, sport bike performance. Para siyang sport bike na hinubaran, tinanggalan ng fairings.
Uy, ano yung aso? Lightweight and nimble din siya para sa isang 1000cc big bike. Same din ang kanyang aluminum chassis, same ng 1000RR, S1000RR. Kaya talagang wala akong masabi sa kanya guys. Kaya lang may kamahalan talaga siya, kaya konti lang ang bumili. Sinabi nga lang, it's not for everyone. Pero iba kasi ang datingan pag naka ano ka eh, naka BMW ka eh. Talagang mapaproud ka. Kumbaga, achievement na magkaroon ng BMW. Tayo naman, no? Napakaganda ng handling, di ba? So this bike is highly recommended. Nag-enjoy ako dito kasi it's like having a sport bike pero yung comfort ng naked bike, comfort ng isang touring bike pero power ng sport bike. Siguro ang isang negative lang na masasabi ko sa kanya ay hindi pa siya naka LED headlight. Hanggang ngayon naka filament headlight pa rin siya. So ang remedyo dyan, napapalit ka ng headlight bulb na LED para maging LED siya, kasi kulay yellow pa yung ano niya eh, yung ilaw niya eh. Yun naman ang tangi kong complaint, pero the rest talagang wala na akong masabi sa kanya. Salpakan mo ng exhaust, talagang sumisigaw. Screamer na 1000, no? Tsaka yung bulletproof engine ng S1000RR nandito. Napakatibay ng engine, napakaganda. Parang halos ginaya nila yung Japanese technology. Pati yung reliability ng Japanese na-apply din nila dito. Kaya nakikita mo marami pa rin S1000RR na umaandar, marami pa rin S1000R sa kalye na umaandar. And yung brakes naman niya, the Brembo monoblock calipers, one of the best brakes in its class, one of the best brakes na kasama sa isang hams stock, sa isang big bike. Ang ganda ng bite niya. So braking superb, power superb, sound, screaming sound superb din. And now let's talk about the suspension. It is equipped with a DDC, meaning dynamic damping control. Yun yung electronic suspension. And kung saan siya nag-a-adjust, kung halimbawa nalubak ka or malubak, lalambutan niya yung suspension. Yun, tagal na, oy. Matagal na siya. You know, guys, hindi ako pumipiga sa gas pero maandar tayo, diba? So that is the magic of cruise control. Napaka handy, napakasarap gamitin.